sorry ass DJ. Good morning guys. So yan guys, grabe snow. Look at my feet. Yeah, lubog. Ang lalim. Oh, ang lalim. So kailangan natin mag-shower guys. So okay guys, dito lang kayo at don't forget to subscribe my YouTube channel kay Kuya Bitoy TV, okay? So look guys, ngayon lang to. Grabe. Oh, ang kapal. Hanggang dito. Oh, kailangan natin mag-shovel. Look, oh, ang kapal. Okay, see you later guys. So ngayon ay magsha-shovel tayo. Hindi ko makita yung hagdanan dahil sa kapal. Okay. Yan, sasabol natin yung bahay. Okay guys, so yan guys, gagawa tayo ng daan. Okay guys, so yan yung ginawa natin daan. Ang kapal, oh. Dito ulit. So yan guys, look, ang kapal, yan o, ang kapal, hanggang doon pa, isa-shovel natin. Okay. So, pasok muna ako sa bahay kasi nanginginig na yung tumitigas na yung aking. So guys, pasok muna ako sa bahay. Grabe, nangingigas na yung aking kamay sa lamig. Tapos magsabol ulit tayo dahil lamig, hindi kaya ng powers ko. Okay, see you guys. Bye-bye. Guys, Paul, balik ka na! Woo! Grabe lamig, Paul. Look! Magsasabol kami. Magsasabol po kami. Yan. Look. Ayan. Again guys. So, ako madalang tayong mag-vlog dahil siya, okay na. Magsali Paul. Malikot ako.
masasabi mo, Paul? Wala akong sabi. Wala akong masasabi. Nagsisisi na siya. Sabi ko dito sa ano. Oo, ngayon lang ito. Grabe. Ako din, ngayon lang to. Simula nang dumating ako, ngayon ko lang naranasan ganito kakapal yung snow dito sa amin. Pero meron pa daw parating. Pero pinag-pray namin na wala na. Kasi hindi kami makakagala. Hindi tayo makakagala, sabi ko. Yeah. Okay guys, see you later. Okay? Update ko kayo ulit. Tumitigas na yung aking kamay. Okay? Paul, ano masasabi mo? Sige, mamaya na lang. Okay. Mamaya na lang. Mamaya na lang guys. Bye! Okay guys, sabol ulit. So yan guys. Okay guys, okay kapal. Look, ang kapal ng snow namin. Yan. Ayun si Paul, magsasaboy na ng asin. Asin at kandila. Yan. So yan si Paul, magsasaboy ng asin. Kasi mayroon daw aswang darating. Grabe. Grabe, Paul. Iyan. So yung nasyabol natin kanina. Grabe. Sa harap ng bahay. Tignan nyo yung pine tree namin. No? Ang ganda, oh. Parang poster, no, Paul? Ito yung nakikita ko nung bata pa ako. Tignan yung neighbor namin, oh. Na, Paul? Oh. So yan, pakita ko sa inyo guys yung mga sasakyan. Look. Look. Ang kapal. Nabaon na sila. Ang ganda. Ayan, si Brother Edward nagshabol na. So ganito kakapal yung snow sa amin. Ayan, neighbor namin. Dito sa bahay naman dito ako, ang dami. Ayan ang balot ng snow. Balot ng snow, pati yung mga Christmas light. Ayan. Okay guys, so yan guys, nakikita ko na sa inyo lahat ang mga nangyayari dito sa aming sa aming mga kapaligiran dahil climate change na talaga. Climate change. Kaya tingnan nyo, snow, lahat snow. Okay, see you guys. Okay, bye. Kung di ka pa nakapag-subscribe guys, subscribe ka na sa aking YouTube channel at shout out sa mga kaibigan natin dyan sa Philippines at sa Canada. Alam niyo na kung sino kayo at huwag na sanang kalimutan manood ng aking vlog dito lamang kay Kwento TV. Bye bye na. Okay, bye bye. Okay. Hey guys, see you and keep safe. Bye.